sa panahon natin ngayon, nalunod na ang mga tao sa social media at ang nangyayari, nagkakaroon na tayo ng misconception pagdating sa attraction. Sa katotohanan, sa psychology, ang attraction ay laging nakabase sa behavior. Pag sa lalaki, sa babae naman, nakabase sa beauty. Dahil ang basis nating mga lalaki ay logical, habang ang basis naman ng mga babae ay emotion. So, para lamang itong pag-a-apply sa trabaho, ang mga babae ay nag-a-apply, ang makakausap nila, si Mr. Behavior para sa interview. At tayo naman mga lalaki, ang makakausap natin ay si Miss Emotion sa interview. Gets ba? So, hindi porke hindi mo kasing gandang lalaki si na Ding Dong, Richard o Coco, eh wala ka ng pag-asa. Bagkus, isang paraan pa nga yan at advantage para mas maging maangas ka. So, ngayon, ang topic natin ay kung paano maging attractive kahit pangit ang itsura. Pero bago ang lahat, ako nga pala si Coach Base ng Psychology, dating coach. Trust me, mga teachings ko is based on my own experience, client experience, other people experience, especially science and generational theory. Kaya kabisado ko na nasa 10 beses ang ganitong industriya. Kaya subscribe lang para updated ka sa super scientifically dating advice. Now, let's get right into it. Ang mga pangit sa panahon na ito, masyadong mababa ang self-esteem at tingin sa sarili, which is very pathetic. Ang daming nagmumukhang kawawa dahil sa baba ng tingin nila sa sarili nila. Pero bakit hindi nila itry tignan ng isang side na nagpapaliwanag na may tsansa pa sila? At sa mga oras na ito, ipapakita ko ang isang picture na magpapakita sa iyo na may tsansa ka pa at maaaring ito na rin ang bumago ng buhay mo. Sa nakikita mo, eto si James Bunn, ang pinakahinahangad ng mga babae na magkaroon sila. Ganitong tipo ng lalaki ang nais nila. Pero sa nakikita ko at maaaring napansin mo din, hindi gwapo ang James Bunn. Ang sabi sa straightdope.com, in action for instance, he looked strained and craggy and not handsome, whereas Brosnan looked good all the time. His face kept looking good no matter what he was doing in the movies. Sa katotohanan, inadmit ng madami na ang gumanap na James Bond o si Daniel Craig ay hindi pretty face kahalintulad nila Keanu Reeves, Tom Cruise o ng iba pang mga action stars. Pero ang karamihan sa Hollywood at mga commentary at mga YouTubers sa Amerika ay laging gumagawa ng breakdown video analysis para kay Daniel Craig o James Bond kahit hindi naman siya kagwapuan. Lagi siyang laman ng mga dating analogical videos at pagdating sa pag-attract ng mga babae, lagi siya ang ginagamit na sample. Sandali. Di ba dapat ang mga pogi ang ginagamit nila na example gaya nila Tom Cruise, Brad Pitt o Leonardo DiCaprio? Pero bakit kung sino pang hindi gandang lalaki, siya pa ang laging nasa example? Kaming mga psychologists ang may kakayahang magpaliwanag about sa bagay na yan. Sa generation kasi natin ngayon, ay nagkakaroon tayo ng mga false knowledge o false belief. At ang mga false belief na ito ay binabase natin sa logical factor ng mundo na tinatawag nating theory of natural selection. Nagkakaroon ng tinatawag na unbalanced conclusion dahil sa generational society. Sa madaling salita, na-feed ang mga tao ng false belief sa pamamagitan ng social media at social community. Nagkaroon ng false theory na napasa-pasa sa bawat mamamayan sa ibabaw ng mundo. Na kapag lalaki ka at pangit ka, hindi ka gusto ng babae. At kapag naman pogi ka, gusto ka ng babae. Ito ay isang malaking pagkakamali. Dahil kung babalik tayo sa unang panahon, way back BCE, nung ang generation natin ay underpass sa BC Hydro, o henerasyon ng mga ancient people, ang generation noon ay patungkol lamang sa mga warriors, kings, philosophers at mga political dynasty or etc. Ang basihan ng mundo noon ay patungkol sa kung sino ba ang may kapangyarihan for legacy and survival. Siya ang mas attractive. Kahit sa panahon ng mga jungle men, ang babae noon ay hindi naman pipiliin kung sino ang pinakamagandang lalaki sa mga jungle men. Ang pipiliin nila ay ang mga malalakas na jungle men. 1,000 years ago na ang bagay na yan at sa human psychology, hindi nagbago ang wire systems at brain activity ng mga babae. Nanatili pa rin na nasa feminist rhythm ang paggalaw ng kanilang mga isipan. Therefore, ang attraction pa rin ay nakabase sa masculinity at power. Pero nang dumating ang Generation X at Z, nagkaroon na ng fake news about attraction na ang attraction daw ay nanggagaling sa mga magagandang lalaki.
yung mga nagtitiktok tsaka mga post-post sa FB na parang babae. Ngayon, ang tanong, kung totoo ang bagay na yan, buti si Alden hindi pinatulan ni Maine Mendoza. Base sa nalabas na article at base sa mga post ni Maine Mendoza, kung basihan pala kagwapuan, dapat panalo si Alden, di ba? Ganoon din pagdating sa attraction. Bakit si James Van pa rin ang laman ng mga topics at surveys? Samantalang mas gwapo naman itong sina Tom Cruise, Brad Pitt, Leonardo DiCaprio. Bakit James Van pa rin? Simple lang ang sagot. Dahil si James Van ang may kakayahang mag-interpret o maglabas ng aura ng isang real man. Smooth, calm, collective, smart, philosophical, genius, strong, and unpredictable. Sa madaling salita, powerful. Babalik ngayon tayo sa tanong, paano makaka-attract ang hindi magandang lalaki? At ito ang kaisa-isang sagot. Power. As long as you have the power, then you also have the attraction. Kung pipili ka ng model, huwag si Alden. Piliin mo si James Van. Dahil hindi man kagwapuhan, pero at least may papakita nito ang isang charisma ng isang tunay na real man. Mas attractive pa rin ang mga real men like real king or real warrior kumpara sa mga TikTokers. Therefore, ang false belief na ito ay ang paniniwala pa rin ng karamihan kaya madaming lalaki sa mundo ang hindi alam ang secret na ito. At sa mga oras na ito, hindi ka man magandang lalaki, walang problema. At least alam mo ang foundation at fundamental ng attraction. Hindi ito nakabase sa pretty face kapag lalaki ka. Nakabase ito sa behavior. At kung may i-improve ka sa sarili mo, iyon na yung pag-aim mo ng power. At sa susunod, i-discuss ko ang bagay na yan. Abangan! Well, kung nagustuhan ng video, like, subscribe, comment. Madami pa tayong mga techniques na dapat maisiwalat para sa mga real men. Thanks for watching.